Pastilan. I love you, best. Ingat sa pag-uwi. I love you too, best. I love you too. More than just friend. Alam mo yung feeling na meron kang kaibigan, na yung feeling nyo sa isa't isa ay special. Yung tipo ng kaibigan na magbibigyan mo ng problema, tapos dadahinan ka ng mga solusyon, yung dadamayan kasi lahat ng pwedeng damayan, yung bibigyan ka ng mga payo. At malapit ang mga puso nyo sa isa't isang tanong. Magka-connect ba talaga? O yung isa lang ang gustong bumalik at yung isa ayaw bumalik at na-disconnect yung isa? Ewan ko sa inyo dati yung well, may iba-ibang entry points at way kung bakit ka na-fall sa isang kaibigan. Una, crush mo talaga siya bago kayo maging kaibigan. It means, ang time mo tayo na laking close mo yung crush mo. Bongga ka te, bongga. Pangalawa, na-fall ka sa kalagitnaan ng friendship dahil nabaitat ka, na super lovely mo lang kanyang personality, and you know, napansin mo lang pogi para yung kaibigan mo. Paminsan pareho silang na-fall at yung isa hindi na-fall at yung isa naman na-fall sa floor. Kaya nakabukol. Isang napakagandang excuse para sa mga magkakaibigan ngayon ang phrase na I want to save our friendship, I don't want to be with you, let's be friends. Ang dahil pang dahilan, ay pang sabihin na hindi ko ta-type, iba yung type ko, hindi ka ta-mahal, hindi ka ta-pwedeng mahalin, at may iba akong mahal. Mahal na ka talaga kaibigan kita. At yung mga nakikita mong moves ay friendly moves na mukhang assuming ka gusto. Pero sa panahon ngayon, hindi na uso yung save the friendship. Ang uso ngayon, things, kadagan. Hak mo ko, taka. Dahil lang iba, kaya ayaw nyo na magkarelasyon ng kanilang kaibigan. Then 50-50 lang daw ang chances. It's either mag-break sila o continue to forever. Pero kung iisipin mo te, ang mga friendship din naman ay 50-50 din. Kung nag-away kayo, sa bulutan, break na kayong mga kaibigan. O magiging BFF forever kayo. Same thing, dollar. Pero in fairness naman, mas bonggang-bongga naman talaga magkaibigan lang kayo. Kasi walang boundary, walang limits, walang limitations, walang mga restrictions. Eh pag magka-relation na kayo, bawal akit yan! Ang inaalala ko lang naman kasi pag naging kami ng kaibigan ko, baka hindi na kayo magiging friends in the future. Madang ouring lang te. Wala ka namang ganda, hindi seryoso sa sarili mo. Ang problema kasi sa magkakaibigan, mahirap sabihin na yes! In love din pala si friends sa akin. Kasi ang mga sweet gestures, ang mga friendly gestures, nakakalinlang naman talaga ng bonggang-bongga. Nakakalinlang yan te. Kagaya ng ibang love story, just like Taylor Swift, lahat naman ay nagsimula sa friendship. Mukha naman kayong tanga kung hindi kayo nagsimula sa friendship. Nakita mo lang sa kanto. O ito, boyfriend tayong dalawa. Taka! Pero paano mo nga masasabi na si friendship ay in love na sa'yo? Number 1! Makapansin mo na iba na yung reaction niya, yung mga emotions niya na hindi na katulad dun dating, you know, friends pa lang kayo. There's no something. Pangalawa, lumalayo. Dahil akala niya na pag lumayo siya sa'yo, ay mawawala ang emosyon na nararamdaman niya sa'yo. Pero yung totoo, hindi! Lalo ka lang niyang mamimiss at lalo lang magiging intense ang emotion niya. Kasi kim-kim na kim-kim dito, ilawan siya sa bumanga, sabihin yan doon. Pangatlo, yung iba naman nagbibigay ng mga pahiwati. Nadadaan sa actions, nadadaan sa jokes, nadadaan sa mga words. Yung feeling na alam mong crush ka niya, pero hindi hintay mo lang yung confirmation dahil ayaw mo maging assuming. Pang-apat, hiding inside your closet. Ito yung pinakamahirap talaga din na hindi mo mabasa yung utak niya. Hindi mo mabasa. Hindi ko talaga mabasa yan, te. Yung magaling magtago ng emosyon ng bonggang-bongga at hindi mo alam na may crush na pala sa'yo at ng heartbreak kasi bakla, nag-iyak-iyak kasi bakla, hindi mo lang sinabi, tanga-tanga. Lasingin mo para lumabas ang tunay na anyo. Swertihan na lang talaga na pag inamin niya talaga sa'yo ng bonggang-bongga na mahal ka niya. Oh, ganda mo te, inamin na, bongga na yan, Nasa iyo na lang ito kung paano mo ito tanggapin. Kung oo bang sagot mo, o hindi, let's just be friends. I don't want to be more than just friends lang. Pero wait lang, paano mo ako masasabi sa iyong kaibigan na mahal mo siya? Number 1, daanin mo sa joke. Pero itong type na ito ay very risky. Dahil hindi mo alam kung paano niya ito tatanggapin. Kung seryosohin niya ba ito, o joke lang din niya. Paklita, kay gulo. Number 2, sabihin mo na direkta sa mata niya, sa bunganga niya, direkta sa ilong, at direkta sa tenga. In short, face to face, na mahal mo siya. In that way, mapufulfill ka na dahil nasabi mo na sa kanya totoo. The obligation is fulfilled. At madami pa ibang ways para masabi mo sa kanya na mahal mo siya. Madaming ways. Alam mo yan, te. Hindi ko nakawain yan. Ayun lang, nauna lang ang takot. Nauna lang ang fear. Nauna lang ang iisip mo na ma-reject ka. Kaya ayan, tumitikom ng buwanga mo pagkaharap mo siya. Lalo na kung alam mong iba ang mahal niya. At punyatera, yung moment na sinabi mo sa kanyang mahal mo siya, yung bakdita ng iba na, lumayo, lumapit ka dito. Get back to reality. Pag inahin mo sa kaibigan mo na mahal mo siya, tandaan mo sa utak mo, at ipasok mo mabuti sa kokote mo, na things will be changed. Magbabago yan. Magbabago. Kahit mahal ka niyan o hindi ka niyan mahal, magbabago talaga ang tulungan nyo sa isa't isa. Awkward na yan, te. Awkward na yan. Pero kung nag-know yung isang party, dahil
move on then. Well, to end this, love indeed. It's joy and happiness. Para mamawalis, love will always be love. At hindi ko rin nasabi, love indeed. Love indeed. It's painful sometimes. At ang LC fan of the week, ito siya. Honey, honey, honey bee, dance around the honey tree, buzz about, wiggle, shout, and sing this song with me. Napansin ko din kasi sa mga tao ngayon, at napansin ko din sa sarili ko, the more you feel alone, the more you will feel alone. Put under the... Tama-tama.